Okay, so this is the second part of our topic, yung Facebook ad account security insurance. So how do we protect, you no? Know, paano natin mapaproteksyonan yung Facebook uh, business manager mo. No? So bago kaya mag-proceed dito sa tutorial na to, no? dito sa part 2 ng ating tutorial, I want you to watch yung first tutorial kasi doon ko, doon ko ipinakita kung, or in-illustrate in kung paano mangyayari or paano natin mapaproteksyonan yung ating Facebook ad account okay? or even yung ating business manager in pixel. So, watch the watch the first part, no? Bago tayo mag-proceed dito sa part 2 kasi dito sa part 2 ipapakita ko sa inyo kung paano siya gawin yung actual na setup doon sa ating um platform, sa business manager platform. Okay? So, um yun nga, Panoorin niyo muna 'yung part 1 and then proceed ka dito sa part 2. Okay? So, let's go. Tatantayin natin sa ating uh, screen. If you want to unlock the secrets to your online success, watch the video and don't forget to subscribe. Okay, we're here. So, nandito na tayo sa ating business settings. Okay, remember, sa business settings tayo mag-start. Ano? By the way, uh, ilagay ko sa description below yung link ng part 1 nitong video na to. Ano? Yung link ng part 1 nitong topic natin para at least may idea kayo no, kung di mo siya napapanood. Okay, so ngayon gagawin natin yung actual setup kung paano siya i-start sa setup. Okay? So, from your business setting, siguro we'll start from people. Dito, will add people. So, paano ba mag-add ng people? If you will notice, no, may mga na-add na ako, no, na mga partners, no, dito sa business na merong ano, no, na pwedeng magkaroon ng access na pwedeng mag uh, magkaroon ng access dito, sa aking business manager. So, I have two, okay? Um, ituturo ko sa inyo kung paano mag-add ng partners, no well, first yung people, ang pag-add lang is yung click mo lang yung add. Okay? And then, i-type mo lang dito yung ano, type mo lang dito yung email address nung taong pagkakatiwalaan mo para maging admin, ano, magkaroon ng admin role. So, type natin yung email address. Okay. So, pwedeng mag-type ka ng multiple, ano? And then, pag na-type mo na yung email address, click mo lang itong admin access. Okay? And then, click mo yung next. And then, dito sa pages, click mo lang itong ano, no, ikong, ikong Pinoy Biz. Para, ibig sabihin yan, magkaroon din ng access yung trusted person mo, no, yung inad mo, sa iyong pages. Okay, and then click mo tong manage page. And pwede mo rin tong i-click lahat para at least meron siyang admin role, no? Admin role. And then click mo yung invite. Okay, invitation sent. ah, uh, sabi nga nito, uh, yung betsy at gmail.com has been sent an invitation to join Ecom Pinoy Biz as an admin. You also give them access to one account or tool. Okay, click mo lang yung done. So ayan, makikita mo nakapending siya. So para magkaroon ng access siya, punta kayo sa kailangan ano, no? kailangan check the check ng check niya yung Gmail account niya. So punta tayo. So, ito na yung Gmail account. Yung in-invite ko no, na person. In this case, yung in-invite ko is yung mother ko. No, pinagawan ko ng account, business manager account yung mother ko. So, we'll see. So, ayan, meron na pumasok sa so social. No, check nyo sa social, sa so Gmail. Ayan, meron na siyang marireceive. From Facebook. And ito yung marireceive, you no? Know, Ecom Pinoy Viz has invited to work on their Facebook, on Facebook. On their business on Facebook. So, you've given access to Ecom Pinoy Viz. Okay? So, nakalagay dyan, Enrique Melchor has given you access to Ecom Pinoy Viz business on Facebook. So, you can help uh, with their pages, ad accounts, and the people who work on them. So, click mo lang yung get started. So, fill up lang natin ito, no? Uh, this will determine how uh, your name should uh, shown inside the business. So, lagay ko lang yung name. Yan, and then click ko lang yung continue. Of course, yung password. And then verify with Facebook. So basically, ito yung email address. Ano, in-access ko lang yung email address nung uh, in-invite ko. No? So yan, ito na yung business manager nung, ano, nung uh, mother ko, no? which, I was, which I invited to manage this business account, no? itong business manager account. So yan na siya. Um, meron na siyang access. No? Business manager na to. So punta ngayon tayo doon sa aking business manager. Siya so, yan, nakapending. So, refresh lang natin. So, yan. After mo ma-refresh, so, okay na siya, no? Ito na, pumasok na yung Betsy Melchor. Okay? And then, click lang natin to add assets. Kasi si, mapapansin mo, si uh, Betsy Melchor, meron na siyang access dito sa Ecom Pinoy Biz. Now, it, technically, ito yung aking business business manager account na binigyan ko ng nag-invite ako no to have an admin role. So I already have three. So ito nga si Betsy Melchor, itong Enrique Melchor, this is my account, ako yan, and then Kedrick Alexandre, and then Keiko Tameta. And then click lang natin tong add assets. Actually naka-access na siya rito rin sa Ecom Pinoy Biz. Pwede mo rin siyang bigyan ng access sa yung Add accounts. So, dito sa add accounts, ang gawin mo is click mo lang yung mga yung mga add accounts na meron ka, no? Na pwede niyang i-access para hindi lang isang add account. So, I have multiple add accounts. Ang gagawin ko lang is click ko lang to yung mga add accounts. And then, click mo lang yung manage add account. And then, click mo yung save. And nine add counts have been added to the person that's seen at So, ito yung person na yung invite ko. So, yan, meron, meron siyang add accounts. So, meron siyang assets. Yan, hindi pa siya nagtatapos. So, punta ka lang sa partners kasi hindi mo siya, hindi mo pa siya partner. Ano? When you go to your partners, ang gagawin mo is to add. Ano? Dito meron na akong isang partners, yung Baby Boss Toys. Ano? Meron na siyang add account. So, ang gagawin ko lang is click yung add. And ito, give a partner access to your assets. Add a partner and share your business assets with them. Okay, give a partner access. Itong huwag itong ask a partner to share their assets kasi baliktad naman yan. Okay, so click lang natin, give a partner to your access. So dito, kailangan mo lagay yung partner business ID. So saan mo kukunin ito? Okay, punta tayo sa... Ito punta tayo sa business settings. Ito yung ano no, business manager ni Betsy Melchor. So punta tayo sa bis kanyang business settings. Click mo lang yung business settings. Ito na yung business manager no, ni Betsy Melchor. Makita mo, nandito na rin siya. Siya so, yung pinakamay-ari. And then naka-add na rin ako at saka yung dalawa. Okay, so punta tayo sa kanyang business info. Punta ka sa business info ni The... Betsy, no? Meron na siyang ad account, no? Betsy's online business. Ito yung ad account niya. So, click lang natin tong kanyang business manager ID. Copy natin to. Copy. Then, balik tayo. So, paste lang natin dito. And then, next. Ayan. Okay. So, gawin natin para sure, no? Click natin tong pages then give access and then add accounts so click mo lang yung mga click mo lang yung mga na para sure yung mga add accounts okay lahat ng add accounts na meron ka kung isa lang yan so i-add mo lang siya and then click me manage account sa catalogs wala pa naman tayo sa apps wala nton then of course yung pixel so very important yung pixel so para magkaroon ng access yung in-invite mo si Betsy Melchor ng access sa uh, ano sa pixel sa pixel ko no kasi team pixel ko akin to ecoms pinoy uh, ecoms pixel and then click mo lang yung save changes okay pwede mo siyang ano no i-click lahat para mas maganda. Okay, so click mo lang yung next. So kahit wala na itong other, click mo lang yung next. And then I accept. Yan, yeah, assets added. One page, no? So si, si Betsy has an access dito sa mga ito, no? Isang sa page ko, sa admin account ko, no? Just in case ma-flag ako, ma-ban kaya may access pa rin si gamitin ko lang yung ad account or yung business manager account ng aking mother magkakaroon na tong access so no? even din sa pixel okay so click mo lang tong dan so you'll notice meron na akong dalawa no? dalawang ad account na naka or partners na no? meron na akong dalawang partners itong kay Baby Boss tsaka yung kay Betsy's online business so meaning these two partners may have access to sa aking ad account. So, yan. So, you'll, you'll see. Ito na tayo dito. Okay. Betsy's Online Business. Yan o. No? Meron, meron na siyang access dito sa Ecom Pinoy Biz. Okay. Dito tayo sa Share Assets. Click mo lang yung Share Assets. So, check lang natin to make sure. So, okay na naman ito. Na-add no? na, na natin ito. Just to make sure. So, silipin lang natin din yung pixel. One pixel is added. So, ayan. Okay na. Done. So, may access na sa pixel. Uh, pages. Double check natin. No? Ayan. Uh, may pages na. No? Sa pages ko, ibig sabihin dito sa i-compinoy e e base, may access na dito si Betsy. Of course, ito yung akin and then yung dalawa pa. And then partners. Ayan, dalawang partners. Ito yung ad account ni Betsy's online business at saka yung baby boss toys. So, pareho itong ad account. Okay? And then, punta tayo sa ad account. Double, double check lang natin. So, ayan. These are my ad accounts. No, dito sa ad accounts na yan, may mga access na sila. So, let's say, kasi to currently naka nasa ad account 1 ako dito tayo sa ad account 2 so meron na tayo mga people no na may access sa ad account 2 sa ecom 2 ko and may partners na tayo and uh, these are the connected assets okay so sa ecom 3 ganun din ayan nandiyan na rin si Betsy okay partners ayan Okay? So, yan. Para-para lang yan. And then, uh, kung pupunta ka sa may pixel, okay, dito sa data sources, click mo pixel. Kasi this is very important, no, yung pixel. Sa, yung pixel to na ikom, e uh, ikom e one pixel, meron ng access. To. So, pwede tayo mag- ngayon, wala pa pala, no? Wala pa. Pero sa partners, Okay, naka-request pending. So, ayan, pasin ninyo, no? Dito sa partners, request pending. So, what we're going to do is punta tayo dun sa, ano nito, sa email. Check natin, Okay, let. Ayan, no? May na-receive siya na email. You've been added to add account for e-com. Ayan, sa mga e-com. So, lahat to. So, ang gagawin natin, of course, isa-isa natin to. Has added Hi Betsy has added to you another account. So, ayan. Click lang natin yung view settings. So ayan, so basically i-accept lang natin 'to, no, para at least ma-add na siya and then mawala na yung pending dito sa ating business manager. Okay? So balik tayo sa ating ito. So ito, request pending, as I've mentioned kanina, i-ano lang natin to, i-check lang natin to sa email, and then, uh, i-ano lang, i-grant lang natin yung pending request para i-approve. So punta ka lang doon sa email, okay? Ito, ito na yung mga email na na-receive. You've been added to the ad account for Ecom 3, Ecom 5. Itong Ecom na to, these are my ad accounts. So ito yung ad account na inad ko, no? no? Doon sa sa business manager ng person na in-invite ko. Okay? So, balik tayo. So, yan. Um, pag nawala na itong request pending para itong kay baby boss, ano na siya? Okay na siya. Pwede na siyang i-access. Okay? So, yan. Basically, ganun lang naman ang pag-add. no So, isa isa-isahin mo lang. Double check mo kung okay na. So, isabihin nito sa pixels, yung ecom 1 pixels, may access na si Baby Boss Toys at saka yung online business. And then sa people, make sure na na-add mo sila. Okay, kompleto na. Partners, ganun din, na-add na natin. And then pages, yan sa pages na to, meron silang access. And add accounts, dito sa mga add accounts ko, meron silang access. Okay, so yan. Ganun lang siya kasimple. Ganun lang siya gawin. And uh, I hope may natutunan kayo dito sa video tutorial natin about uh, Facebook ad or Facebook uh, ad account security and insurance. No? Kung paano natin mapoproteksyonan map yung ating business manager. Just in case ma-flag yung business manager mo, yung mga taong in invite mo to manage your ad account has an admin role pwede mong i-access yun, no? pwede mong gamitin. Hiramin, no, no? para at least ma-manage mo ulit or makapag-advertise ka ulit. Okay, so that's it for now. No? Don't forget to subscribe to my channel no? para sa mga tutorial ko na darating para at least ma-notify ka pagka meron akong bagong kinoa. Okay, I think that's it for now. Thank you. Bye! If you want to unlock the secrets to your online success, watch the video and don't forget to subscribe.